netizen sa kwento ng batang estudyanteng nakuna ng litrato habang natutulog sa harap ng simbahan sa Lipa sa Batangas. Sa mga viral na litrato, makikita si Cedric Rebolado na nakasandal sa kanyang bag habang nakahawak sa libro at paninda niyang sampagita. Ayon kay Cedric, nagbebenta siya ng sampagita sa simbahan pagkatapos ng kanyang klase. Pagod daw siya nung araw na nakuna ng litrato, pero kailangan niya pa rin maghanap buhay para makatulong sa kanyang nanay. Pito ang kapatid ni Cedric at siya na lang daw ang nag-aaral. Kwento ng kanyang nanay na si Jocelyn, masipag talaga si Cedric, masinop sa pera at matiisin. Nagsisikap daw siya para maabot ang kanyang pangarap. Sandalo ko para kung makatulong sa mama mo yan, kakalabas ko lang po yung iskola ko at yung sakang tago. Tapos kung nababasa po ako, matulog po. Ako lang tago na kailangan, ito niya po pinakuha. Para sa mga project siya, sinasabi na sa akin, kung niya pinakita, sinasabi na may ginabayad sa school niya. Yan po ang mga balitang dapat niyong malaman. Sumasalamin sa katotohanan sa ating bayan. Ako po si Jessica Soho at ito ang State of the Nation. Last Tuesday now of the month, as the fight against dengue continues, kabi-kabila na ang diskarte ng marami, kabilang na ang paggamit ng palaha. Plus, get to know a kid that never had a haircut in his life. At iba-iba ang hairstyle araw-araw. Streaming first before airing on GMA News TV. I'm Mark Salazar. On behalf of Atom Araulio, stand with us. Stand for truth. Ito ang extended na makikita natin. Obstruction ito. Eh, dangerous ito sa passage ng mga pedestrian dahil baka bumagsak na. Dahil po sa mga hairstyle niya, ay mas nagiging confident kung po ako pumasok. Ang problema natin sa stagnant waters na populate ang buong mga mosquitoes. Lalong traffic pag maulan, kaya kahit may bagyo, tuloy-tuloy ang clearing operations in some parts of Metro Manila. Here are back-to-back reports by Manal Sagadol and ECB. Ito ang extended na makikita natin, obstruction ito. Eh, dangerous ito sa passage ng mga pedestrian dahil baka bumagsak na. Hindi na hinihintay ng Department of Public Order at Safety ng SNCC na makasakit pa ang mubong na ito. Bukod dyan,